morning mga kawaray. Isa kayo. Adoy ko. Sarap. Sama ko sa paring ko. Marami ng ubas sa mais. Corn. One corn. Guys, mga kawaray, yung one corn. Sabay na. Yun natin guys. Around 60 viewers. 6 viewers. Bila ma'am, mais. Matamis. May sate. So for 14 viewers at 1 thumbs up. Ay, dalawa kaya? Dalawa. Dalawa lang kailangan. Bili natin mais. 11 viewers at 2 thumbs up. Thank you. Morning po mga kawalan. Shout out sa 4 viewers. Hello ma'am.
Kakawin. Grabe, kaya rin ako ng nimigarilyo. Wala akong lighter. Aray ka! Dali na kaya. May... Ha? Hindi, sa YouTube. Hati-hati na. For viewers at 3 thumbs up, shout out. Nice na. Parang benta ko mga karoon. Okay lang? Parang... Malang ulit na rin yan. Aray ka. Ano maganda yan? Yung viewers yan. For the viewers at 3 times up. Thank you very much. Ganda ng mais namin ngayon. 12 viewers. Shout out. Ito man lang. Grabe pa tayo. Patuwas tayo. Kagabi. Grabe tayo. Saan na, Irene? Pupunan natin. Picture natin. Kuya, mga ano lang to? Balat na. Pwede natin na lang. Plastic yan. Akin na yan. Kunin ko na to ha. Gamitin kasi, Ang plastic. Sige, magpo. Gawin kasi itong ano eh. Sa costume. Nakakula-kulak. Kaya pili natin na eh. Dapat kuya ha. Natin na yung tanto na eh. Viewers, shout out at Bilang ba? Natin na yung tanto yan. Ay! Ay! Camera! Action!
viewers around. Good morning. Hello, Kia Rain. Shout out to Rain. Kumusta? Welcome to my life. I think your channel. Natin mais. Yan. Ano kasi sa akin, tanong. Shout out reviewers at my vlog. Natin natin mais. Di pa nga. Kaya di mais. Lumabas. Alas 4 eh. Wala ko, mamita lang pala. Huli. Reviewers at 5 thumbs up siya lang. May mais ate, bili na kayo. Aray ka. Oy, mais ate, mais ate. Mais kayo dyan, mais. Tara. 26. Ay, bili na ate mais. Ate mais ate, bili na. Ate mais ate, bili na.
Ay, sabi na. Ate, may ate. For viewers of my Tamsak Sharawi. Ate, for viewers Sharawi. Sa 3 viewers at 6 viewers siya of 5 months. Hindi naman may mahal na naman ang mais mga koren. Mahal. Nakalive pa rin si Biboy kasi mga wala pa dito yung mga pini. Kilala ka naman. Ate, pili na ate, mais. Ay, mais ate, mais. Mais. Yalan, hello. Good morning. Morning din po. Thank you very much for visiting my life. Thank you so much. Morning. Ay, kakain na. Ate, bili na ate mais. Morning. Patuman. Babayaran pa ng mga dito. 550 na babayaran natin ngayon. Tapos ganito pa ang binta. Aray ko, abot na talaga. Punong malala.
My viewers at thumbs up, shout out. Erin, shout out. Thank you so much for visiting my life. I appreciate that. Dapat na yan si Christian. For viewers, shout out. Sa putin, kasi sandaan. At kwenta sa putin. Balik yung mais, ayaw pa. Tara, shout out sa'yo, Ma'am Gemma, Miguel shout out. Morning din po. Tapos na si Biboy, tapos na nag-get na ba? Boss, nice bossing. Nandaan lang bossing dito. Pwede po bakit yan? Bawal ang lumabas. Bawal ang lumabas. Ha? Bawal ka lumabas dyan. Hindi ka lang pumasok. Karang ka lumabas. Thank you. Ate, bili na mais. Matamis. Ate, may sate. Hoy, 15 viewers, shout out. Tora, nandaan yung damo mga tao eh. Thank you. Salamat sa inyo guys. Wait lang, isa-isahin ko lang kayo. Alagad ni Mary Grace, thank you Sangkay. Ma'am Maribek, I love you. Thank you Ma'am. Hardog, you know. Hardog, shout out. Si Nanay, hello Nanay. Thank you ma, Nanay. Ay, Tikboy Palaboy, shout out sa iyo. Kumusta? Mupay nga aga Mark, mupay nga pa mo na aga Tikboy. From Seward, mga kawaray, si Tikboy. Eva Andres, hello. Thank you very much. Thank you guys. Dami na viewers natin. Dami tayong viewers. Tikboy, mupay nga aga mo. Talaga ni Grace. Thank you Grace. Ma'am Maribig, hello. Nanay, thank you po na yan. Salamat po sa pagkakas.
Dito tayo ngayon kahit mahal. Ano na rin sa amin, yung maaraw-araw na kunti. Ewan ko lang ngayong mga hapon. Eva, hello, hi. Hi, Ma'am Corseldo. Hello. Thank you so much sa mga pumasyal sa aking live. 10 viewers at 11 thumbs up. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Basta dyan, Mark, wala nang ulan. Kanina may ulan, ngayon luminto naman, medyo umaaraw na. Ewan ko lang ngayon pagdating ng hapon. Kasi maano pa ron eh, maulap pa, banda ron. Ingat ka dyan, Mark. Ay, thank you, Big Boy. Salamat sa support. Big Boy, thank you very much. Okay na aga. May trabaho kayo na. Babalta ko ng mais eh. So guys, ang ganda ng mais natin mga kuwaray. Kahapon ang pangis. Ayan, quality. Wow. Well, you want corn? Buy now. For rice. Well, I can buy you my corn. Ayun, no? Corn ko, oh. Karabaw. Thank you. Marvy, thank you. Ingat din yan. Oh, ano naman po, ma'am, ano? Ma'am Marvy, lagi naman. Always naman po ako nag-iingat. Bago ako lumabas, dasal muna tayo, siyempre. Hoy, Matipo! Shoutout sa iyo! Hoy, Matipo! Shoutout, boss! Kumusta? Okay naman. Nag-video moderator. Hey, ma'am. Tandaan po nilo, ma'am. Hi guys! Hi, shoutout. Shoutout, shoutout tayo. Guys, pin ko lang si Matipo, guys. 260. Wasa natin. Ay! Bibili ka lang. 128. Eh, sana YouTube. Ay, Matibo, shoutout. Papa Job TV, thank you very much. 125 lang. Thank you, Tikboy. Shoutout. Matibo ako sa iyo. What's out, Madam People? Oh, shoutout. Thank you, madam. Kala niya Bigo. Maulan po ba dyan? Boss, wala na, walang ulan. Salamat, Matibo. Salamat sa pagpasyal. Tikboy, shoutout. Jema, Manila ko. Viewers at 14 thumbs up. Guys, nandito si Matibo guys. Na Team Tacloban, please connect Matibo official vlog. Napakabait yan na tao, si Matibo vlog. Team Tacloban, please connect Matibo vlog. Matibo official vlog, please connect po. Ma'am Gemma, Ma'am Arabic, Ma'am Melody, Ma'am Eva, please connect po kay kay Idol Matibo. Yan yung pinuntahan ko nung nagpunta ko sa Nasugbo, Batangas. Yung naligo kami ng pamilya ko, Lape, at si Mark dyan, at sila Marlo, sila nanay. Si Mati po yung kontak ko ron. Salamat, boss. Salamat po, boss. Shout out po sa inyong lahat. Now kami aga taga-Tagluban. Ma'am Gemma, please connect po, Mati po ng kapin. Si Mati po official vlog, napakabait yan. Malakas yung channel niya, malakas. Napasyal sa atin, napasyal. Ay, Dol. Hindi ako ngayon eh. Mati po, huwag kang gala ng gala, baka maagusin ka ng baha. Oo, napanood ko yung vlog niya, nasa siya, dagat. Gagala, ang laki-laki ng alon. Ingat ka dyan, Tol. Jema, may ada ako kapag kamag-anak dyan sa Tacloban. Viewers at 14 thumbs up, shoutout po sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo. Dito yung Seward Farm, mga kawaray na nanonood.
Ay, bili natin. Ayun, viewers, shoutout po. Posting ko ha, naghahanap ako para mag-viral. Okay. Ka lang lulusong dun sa dagat, no? Badala ka sa Agus eh. May sa ibabaw kasi may pang-panglag eh. Hindi na ma'am. Kano kayo doon ang mais? Bilang ko sa dilaw. Siyempre. Percent na thank you. Tandaan sa tubig. Ilang. Pag natin. Ilang naman kilo rito. Ay, 22 pa lang. Ilang ba? Oh, 98. Alright. Alright. And viewers, shout out. Boy, where are you, big boy? Boy, where are you, my friend? Ay, kay madam, bumili ng talagang wang mais. $210, ma'am. Mas lang po kasi mais ngayon. Mura na siya. I want 80 lang kila boss. Ilang piraso? 80 kilo boss. Ilang piraso? Ibang natin. Sandaan po. Kaya po, 126 po. Kaya ito. Ma'am, bili na mais, ma'am. Thank you guys. Damang itong apelyido dito sama. Thank you po, thank you. Ma'am Gemma, thank you ma'am Gemma. Big viewers around. Well, where are you, Well? You buy now my card. Well, you buy card? You buy now. And viewers at 14 thumbs up shoutout. Guys, pa-share ako ng live ko guys. Maraming salamat po. Eleven viewers. Hard dog, corn dog, shoutout. Sino yan?
Hard dog, corn dog. Shout out to you. Ano kasi ikaw? Sa ibang planets. 11 viewers at 14 thumbs up. Shout out po. Maraming. Thank you so much. Roselda, thank you very much. Pasensya na kayo. Magkakamasira ako. Roselda, pasensya na po. Hindi ako nakapunta ako sa live mo kahapon kasi busy pag linggo. Focus ako sa akong paninda. Hindi ako nag-live. Hindi na ako nag-live. Kasi nga po, inaano ko yung aking puhunan. Oy, Papa Jack TV, shout out. Hello, Papa Jack, thank you very much. Papa Jack, baka hindi ka pa nakakunik kay Matipo Official Vlog. Nakas yan. Ano yan ni Japper? Malapit kay Japper yan. Tandaan na, boss. Yan, ulan ka naman. Marcelda, baka hindi ka pa nakakunik kay Matipo Official Vlog. Disconnect mo po. 11 viewers at 16 thumbs up. Mabait na bata yan, mabait na tao. Firin, please connect yung nakapin. Please connect to nakapin guys. Please naman. Firin, thank you so much. I appreciate you visiting my live. Thank you so much. 10 viewers at 16 thumbs up. Shout out. Papa Jab TV, hello. Salamat Papa Jab. Busy kasi yun si Matito mga kawaray. Nag-vlog yun. Vlogger talaga yun. Full-time vlogger. May ginagawa pa yun sa kanila siguro. Ha? 6. Ninyaw pala, ninyaw. Ninyaw ba yun, ninyaw? Ninyaw, arigato, gusto na. Risi. Kasama na naman ang panahon mga karay, mukhang uulan na naman. Salamat sa 10 viewers at 16 thumbs up guys. Thank you so much. Napaka-sulit talaga ng mga natin dyan. Thank you very much. Ay! Makukulat na naman! Oh no! Ang Parcelda, ay well! Boss, nakikinig lang ako. Pina-under ko lang inbox ko. Ay! Well, thank you so much, well. Matipo Official, please connect naman kay Sir Will. Super chatter ni, B-Boy, tsaka sa amin. Napakasulit yan. Si Will. Baliw, 200 na yun. 200 ba? 200, kasama mo Maria. 150, tsaka 100. 50, tsaka 100. O yan, ayun, Maria. 200 yan. Wala ba? Hi Barbs, thank you so much. Barbs, hello. Matipo Official, please connect Will OA. Napakasulit yan, nagpapalipat yan lagi. Kay B-Boy TV sa akin. Mabait yan, mabait. Sa ibang bansa. So, English speaking Kuya Will is English speaking. Very light lang na intindihan niya yung Tagalog. Mark, hello. Thank you so much. Hi, Mark. Hey, Mark. Thank you so much. Ma'am Barb. 10 viewers at 17 thumbs up. Shout out. Salamat, Ma'am Parcelda. Papa Jab, thank you so much. Si B-Boy nawawala. Okay, B-Boy, where are you, B-Boy? Yung hard dog, tundog, siguro kay B-Boy yun. B-Boy, where are you? Will, thank you so much, Will.
I appreciate that. Guys, sa mga hindi pa nakakunik kay Matiko Official, napakabait yan. Hey, nandito. Ay, ikaw pala yan. Sorry naman. Ba't kasi hard dog, corn dog yung nagay mo? Thank you so much, guys. Glad it's not raining on your cardio. Oh, kanina, ano ba yung English ng paghinto? Saan mo ba? Barbs, glad it's not raining on your cardio. Thank you. I will again. Kasi magpasyada. Ate, may sati ah. 8 viewers around. Barb, thanks so much. Parang uulan na. Oh no. It's raining coming to town. It's raining, it's coming. Oh no, well, thank you so much. Hi Barbs. I ate na. Sige po. It will. So, very lakas ng very lakas ng hangin. Ano ba yung ng hangin? Alagad ni Mary Grace, DJ lang ako. Thank you so much. Hi Will, sabi ni Barb. Hi Barb. Matipo, thank you Matipo. Hi again, Andre. Ay, sadat. Grace pala, wala pala asawa yan. Single. Okay, Will, it will not yet. Ate mais. Sibili na kayo ng mais ko. Matamis. Ate, bili na. Mais, ate mais. When viewers at 7, oh no, lakas na nga. Feeling well. But raining is coming. Well, it's raining, it's coming. Oh no, oh my god. Oh my goodness. Siraman ini. Ay, bili na. Tumayo sa atin. Bili na kayo, bili na. Mais. Saan eh? 9 viewers at 17 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Maraming salamat po sa mga lahat ng pumatong sa akin. Matipo, Sangkay. Adong Matipo, shoutout sa iyo. Salamat. Sangkay, pakikinig naman si Matipo, Sangkay. Viewers, shout out po. Ayaw na umandar ng Inmax mo. Bumili ka na ng bago, idol. Ano ba?
121. Nag-45 pa lang natin. 90 kilo. 121 po. 120 na lang po. Kabishi ko, saraw. Thank you po. Barbs, thank you so much. Thank you so much, Barbs. Kabishi ko, thank you so much. Kabishi ko, please connect Matipo official vlog. Nakapin, sarap naman yan. Ay, ito nga po. Kabishi ko, please connect Matipo official. Please naman. My son is feeding my Vienna gold piece from Cracker and Alol. I'm stars and bring me that. Sorry, perfect. Sir. Okay, sure. Thank you so much, Kabishi. I hungry for corn and I seen enough corn from Mark Joe stream yesterday. Thank you, Ma'am Bart. Ma'am Bart, you by now, you want corn? Guys, pasensya na kayo kung tayo magaling mag-English ha. Mga bisita natin taga ibang bansa dyan. Visiting my life. Thank you so much. I appreciate that. Tayo mas magaling mag-English. With viewers at 17 thumbs up na raw. Thank you, Kabishi ko ha. Salamat sa pag-connect kay, kay Matipo official vlog. And more today, it's bad for storm problem, but I love corn. Thank you, Ma'am Barb. Thank you so much. Oh, sa bad Yup. Sagaraw. Ay, and more today it's bad for stomach problem, but I love corn. Good morning, Sangkay. Sagaraw, hello. Matipo official vlog. Thank you, Kabishi. Sagato, please connect Matipo official vlog from Soward family na ni Japper. Kadikit, parang kakilala. Sa Silaw, 90 kilo po. Lagyan lang po. Hindi naman. Nabili na. Buhin mo ngayon patay. Sagaraw, sana lilipas din yan. Hi, Sagaraw. Kabishi. Ma'am Carcelda, thank you so much. Guys, please connect nakaka-click. Matipo official vlog. Please connect, please. Manunod siya sa atin. Pangit to. Aray ito, pangit. Bakit kaya sumakit yung tiyan ni Ma'am Bart sa mais? What's wrong? Pangit, guys. Wala akong linkis. Ate, pangit. Allah, lakas. Bogi mo, Sangkay. Thank you so much, Sagato. Baka hindi natunawan ng mais, baka nga. Kabishi, I connect to you. Barb, thank you so much. Baka nga, may Shoutout sa 9 viewers at 17 thumbs up. May nandyan si Matipo. Connect mo nga yung
Yung Dumalay Boys. Gwapo ka daw, sana all. Walang naman nagsasabing pangit ako man. Narin ka na naman ng B-Boy. B-Boy is comedian. Komedyante. Wag. Doon kayo. Baka mong bato yan. Kung nag-aaway yung para sila. Dan, thank you. Dumalay Boys, I connect to you, sabi ni Barb. May pakiconnect nga kay Ma'am Barb yung yung Dumalay Boys. Ma'am Dumalay, it's my, ninja. It's my ninja, So I connect to you your, hirap dito mag-anong minsan. Nakakatakot mga tao. Ato ng tao rin. Asan yung buwan mo? Ay, pinasa may tati. Oo, dito nga. Ay, may Stephanie na po kayo. May... Dan Bamba. What my boss? Barbs, already done to connect to my Dumalay Boys. It's my ninja. Thank you so much, Barbs, to appreciate that for being good person. English man daw. Talaga ni Grace. Thank you, Grace. Grace, alay disconnect Matipo official vlog. Grace, thank you so much. Loving each other para masaya. Thank you, Dumalay. It's my ninja Ma'am Barbs. Dumalay po, it's my ninja. I connect to you. Thank you so much, Ma'am Barbs. I appreciate that. So, being mini cornice lata tompok. Mini corn tompok is this tompok na ng tompok pangkoseta. Guys, tinompok ko yung mais ko kasi maraming tira. Ilaw po, 45 kalahati. Yes, 50 lang yung tompok. Ano sa daan? Ha? 45 kalahati. Yan, 50 lahat. 50 rin. Ate, bili natin mais. Thank you so much. Salda, thank you, ma'am. Ay, bili na kayo mais, ate. Mura lang yan. Kahit naman na, boss. Shout out. Ano naman yan, Brad? YouTube. Naka-live ka na naman ba yan? Woo! Viewers, shout out po. Maraming salamat sa inyo, guys.
7 viewers, shout out. Thank you so much po. Salamat sa mga nagtambay. Will, thank you so much, Will. So, pag-pasyal sa akin live. Thank you so much. Barbs Kenyan. Ay, Biren. Shout out sa iyo, Biren. From Indonesia. Thank you so much. Inhaw. Inhaw ba yun? Bibili na mi. Kaya bibili na. Mais, matamis. Bibili na natin mais tayo. Ate mais, ate mais. Viewers, shout out. Bili na kayo, bili na mais ate. Bili na ate mais. Walang kumakain at wala ka na ito. Ito lang yung mais ko dun. Baka mamaya, nawala na ron sa ano. Baka nawala na dun sa ano. Naglalagyan ko dun sa aking carton. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Wala ganong isda. Dahil mahal ang isda ngayon. Sarado na yung bakahan. Tumpok. Galunggongs. Okay naman. Andun pa yung aking yung aking mais. Shoutout. Sige, kapi. Boss Ronnie, subscriber natin. Boss Lopen, aray. Aray ko. Abiriw, abiriw. Seven viewers at 17 thumbs up. Thank you so much. I appreciate that to coming to my live. Thank you very much. I appreciate that. 6 viewers around. Bili natin. Mais. Pangit nung nakuha namin mais. Panap. Maraming panap.
nice, nice. Muna ako. 8 viewers at 18 thumbs up siya lang. Ano lang tayo, mag-upo muna tayo. Pagod tayo katatayo. Maambun pa. Sweetie, hello, thumbs up. Thank you so much. Mega love shout out. Sweetie, thank you, thank you. Thank you so much. And viewers. And viewers at 18 thumbs up. Thank you so much. Sweetie, thank you very much. Thank you very much. Pahinga lang ako, nagpahinga lang ako kasi napapagod na yung papa ko. Cargo Waray, TV, Yahoo. Thank you sa Gato Mix Vlog. Maraming salamat. Connect na. Nadigitan kayo dyan. Digitan. Magdigitan kayo please. Mais ate. 6 viewers at 18 thumbs up, shoutout. Bili na ate, bili na mais. Kaya mais eh. Bili naman mais. 8 viewers, shoutout. Guys, please connect nakapin. Batik official vlog. From Soward family. Nakakamiss mo maglako sa downtown. Bili natin. Sa Gato, thank you very much sa pasya sa akin live. Thank you so much. Thank you so much. Bili natin may tate ah. Ay, Akari Velasco Mix Vlog. Hello, si Waray. Hello, si Waray. Hello, sa Gato. Mama Kari, thank you so much. Salamat sa thumbs up. Mi, bili na mix, Mi. Sige na. Kwenta lang tumpok. Sige, kwenta lang tumpok. Kwenta lang. Makaratan yan. Natin na yan. Ay, ito mo na. Kawagin na. Wow. Karen. Hello, Karen. Hello, thank you so much. Hello, Ma'am Porcelda. Karen Velasco, thank you so much. Karen, hi. Thank you so much for visiting my live. Hindi na kahit dati. Sinsya na kayo guys kung hindi tayo strong mag-English kasi Zelda, hello. Hi, Akari, Miguel of Sarao. Akari, thank you ma'am, thank you po. Maulan na ba dyan sa inyo, Akari? Dito maambon na eh. Sa may Novaliches. Miguel of Sarao, Akari, sabi niya sa Gato Mix Vlog. 7 viewers at 20 thumbs up, thank you so much. Guys, yung nakapin po si Matiko Official Vlog. Please connect from Soward family. Kapait yan. Ano nyo, makontak nyo yan pag gusto nyo makita si Jumper Sniper. Ay, B-Boy. Boom. Boom. Where's Will? B-Boy, si Will nawala. Sinako mo na yata. Nawala yung dalawa, si Akari at si Will nawala. Ay, Akari si Grace. Ingat everyone, may bagyo na naman. Oo nga po, Mama Kari. Kasama na naman panahon.
So, ano na naman? Raining today morning. Raining today morning. May parating pa. Oo nga po, may parating. Macho Papa. Budas. Macho Papa. Hey, shout out. Yeah, okay. Hi, Jorwin Official. Hello. Shout out sa iyo, paring Jorwin. Pare, pabili akong take out na lang. Sige. Ilang kilo ba sa iyo, boss? Ito, may isa. Jorwin Official. Hello. From Suwot Family. Thank you so much. Thank you sa lahat na pumasyal sa akin, guys. 9 viewers at 20 thumbs up. Thank you so much. Guys, Matipo Official Vlog ha. Ano muna kita, unpin muna kita. Jerwin Official, pipin ko. Jerwin, ipin kita, Jerwin. Guys, nakapin natin si Jerwin Official from Soward Family po. Please connect po. Jerwin Official. I pray lang guys. Oo nga po, Ma'am Presenter. No, will you? Thanks sa gato, Karim Velasco. Guys, si Jerwin Official nakapin po. Please connect po. From Soward Family. Yan yung nakita ko Amit ko na yung mga yan. Nakahit yan si Jerwin Official. Malakas din ang channel yan mga kawaray. Kasi Matipo Official Vlog. Salamat sa Team Gonggong. Salamat sa pagpasyal sa aking live. Asan siya Ikahaw, tsaka si Kabansot. At si Idol Kabungot at Idol Japper Sniper. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Idol Japper Sniper. Jerwin, nasaan ka? Nasa kubo ka ba ng Japper? Nandito kanina si Tikboy eh. Yung kumpare ni Kuya Dags. Ingat ka lagi pala, pare dyan. Salamat palagi sa pag-ibigay. Thank you rin, Jerwin Official. Salamat. Lagi kami nanonood sa iyo. Lalo yung asawa ko, nasa bahay lang. Lagi nanonood sa vlog ng Gonggong at kay Japper Sniper. Sa lahat ng Bukana Vloggers ako sa bahay. Diyan ka sa bahay. Baha din yan sa inyo, di ba? Baha dyan. Binuhat mo pa ngayong anak. Nagato, bigala siya na. Nagato, please connect Jerwin Official. Please naman. Sorry, Zelda. Babalikan kayo yan ni Jerwin Official. Lagi nagla-live yan. Kahit yan. From Soward Family. Oh, pare ba? Baka pa rin. Hindi po, sanggay. Thank you sa Gato. Mix Vlog. Salamat sa pag-connect kay Jerwin Official. Sa Gato, maganda pero sunog. Aray ka. Parang malungkot ka, boss, Kahit mo? Music ka na kasi kayo, Danpin, thank you. Freeboy TV, salamat. Jerwin Official, nakakonect na yung mga yung mga kaibigan natin dyan. Dan, Kuya Jerwin Official, Dumalay Boys, ay may siya. Ay, thank you, Mike. Jerwin Official, dan na kay Dumalay Boys, Freeboy TV, Sagato, Mang Marcelda. 7 viewers at 21 thumbs up. Thank you guys, thank you so much. Meron na tayo mga viewers na mga
ano talagang malalakas sa larangan ng pagbablog. Jerwin Official, Matipo, Kabansot, Kahaw, Bungot, lalo na si Idol Japper. Yan, pumapasok sa atin mga. Pumapasok sa atin si Jerwin, Matipo, si Kabansot, si Kahaw. Si Kahaw pa lang hindi ko nakikita mag-pumakita. Pero yung ako nakasubscribe siya. Dan Connect, Idol Jerwin Official. Thank you sa live ko. Pasok po kayo para maibalikan ko. Ay, yun o, sa ano, mga kawaray. Sabi ni Idol Jerwin Official sa live ko, pasok po kayo para mabalikan po kayo. Thank you, Jerwin Official. Salamat sa ano. Anong oras ka ba mag-live? Para mapasyalan ka. Minsan, gabi naglalive yan si Idol Jerwin Official, guys. Mga kawaray. Thank you so much sa gato. Salamat sa pag-pasyal kay Jerwin sa kanyang munting tahanan. Ay, malaki na pala yun. Hindi na munting. Malaki, malakas kumita yan. Yung challenge nga, magkano kinita niyan? $1,000. Nakuha niya. Pasdag kasi. Tandaan lang, ma'am. Hindi na kaya si may tabi, matabi. Makakain. Pelikula yun. Naintindihan ko, ma'am. Mga karay, salamat po kay Jerwin Official. Baka mamayang gabi paring paring Waray. Salamat po. Walang ano man. Salamat din sa pag-bisita sa akin, guys. Thank you so much. Yan ka lagi dyan. Sana marami ka pang vlog na magawa. Malakas yan si Jerwin Official, mga karay. Then watch Jerwin Official. Ay, thank you, Ma'am Rochelle, the channel. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa team Tacloban at sa team ni B-Boy TV. Yung founder talaga dyan, si B-Boy TV, Jerwin Official. Yung mga dyan, galing kay kay B-Boy TV. Kay isang kay B-Boy. Bye muna. Bye muna, pare. Pasok muna ako sa Idol Japper bahay pa. Sa lahat po sa inyo. Love you. Thank you, Jerwin. Ingat ka. Papasok pala si Jerwin Official kay Japper. May gagawin silang bahay. Yung bahay ni Japper ay naayos niya. Thank you, Jerwin. Ingat ka, Idol. Sana marami kang vlog magawa. Sana makapasyal na uli ako ng Bukana. Sana tayo, mga kawaray, mapansin tayo ni Idol. Uy! Oh, no! Oh, mapansin ka na pa, Jordan Play? Ayan. Oh, no, girl! Thank you, Ma'am Malu. Ma'am Parcelda, thank you so much. Aray ko! May palipad tayo ngayon. Thank you so much. 7 viewers at 21 thumbs up. Ma'am Parcelda, maraming thank you po. Ingat po kayo lagi. Ay, gumana rin yung card ni Ma'am Parcelda. Thank you po, ma. Thank you po. Si Will nawala eh. Thank you, Ma'am Parcelda. Bert. Shout out, Bert. Salamat po sa Jerwin sa support nyo kay Idol Waray. Ay, Bert, thank you po, Bert. Salamat po kay Idol Jerwin sa support nyo kay Waray. Bert, bigyan kita moderator. Thank you so much. Guys, meron tayong mga solid din na follower, subscriber sa ating wife. Kaso lang, hindi lang sila nagko-comment. I give you moderator, Sir Bert. Thank you, Filipina. Thank you so much. Salamat sa pagkanta.
Birchie, thank you. Yo, Ma'am Criselda channel. Thank you, Ma'am Criselda. Maraming salamat. Birch, thank you. Birchie, Dilipenya, salamat sa pagpasyal. Salamat sa 8 viewers at 21 thumbs up. Welcome po. Maraming salamat, Ma'am Criselda. Kaya appreciate ko. Thank you. Sana makasahod tayo ngayong August, mga kauray. Napakagandang yan. Magandang blessing, magandang buhay na mano. Salamat, hindi tayo na zero kahit pa paano. Thank you so much po. Ingat po kayo lagi. Sana maraming pang blessing na dumating po sa inyo na binigay nyo sa akin na nalipat. Sana bumalik sa inyo yan. Marami. Thank you so much. Ingat po lagi dyan. 6 viewers at 21 thumbs up. Salamat. Salamat, Ma'am Criselda, sa supportan nyo kay Waray. Thank you, Birch Kid Dilipenya. Thank you po. Salamat. Salamat, Mark. Thank you, Ma'am Criselda. Ma'am Mine, thank you, Mine. Salamat sa pag-ano kayo. Jerwin Official, thank you sa Boy Palaboy, thank you very much sa team Gunggong. Maraming salamat sa inyo. Yan, si Jerwin Official, mga kamalay, napawalang, hindi maarte sa pagkain. Alam niyo yung mga waray, ko lang sa inyo, kwento ko lang. Kung binigay ko nung yung mais na puti, naluto, tapos nabuto na kinabukasan, umabot ng gabi. Kalahin mo, kinain pa ni Jerwin Official kahit sabi ni wala, kalimutan ko yung pangalan niya, yung Soward family rin, na sabi niya parang panis na raw. Pero si Jerwin talagang, kinain niya talaga, grabe. Napakabait talaga ni Jerwin. Uy! Oh no! Grabe naman yan, Ma'am Criselda! Talaga! Thank you! Thank you, Ma'am Criselda! Salamat! What's up, mga karay? Karoon na naman tayong blessing galing sa Ma'am Criselda channel, guys. From Myanmar yata to. Criselda, thank you so much po sa blessing. Yan, guys, nagkakulay tayo, guys. Silanlan kulog. Silanlan yun, idol. O nga. Bird Sting, thank you. From Soward din pala to si Bird. Thank you so much. Kaya kilala nyo silanlan. Guys, nandito sila lahat. Thank you so much sa pag-contact. Ma'am Criselda, maraming salamat po. May pakulay na naman tayo. Thank you very much. Ay, Will, thank you, Will. Kuya Will, thank you so much. Ay, Apple. Yes, Apple. Bakit naman? Ang dami niya plus, pananakalo ko ato. Hindi na ka sa CCTV ng alam. Thank you very much. Ingat lagi, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you so much. Si Apple yung nag-viral na 1.6 million mga kawaray. Ano yan? Ator. Sumakag ako, huwag kang mag-alala. Bibigyan kita. Hi Will, Yahoo. Thank you, Ma'am Criselda, sa palipad, sa pakulay. Will, thank you so much for visiting my life. Jerwin Official, thank you so much. Biboy, thank you sa kay Biboy. Sana si Biboy na wala man. Oy Biboy, asan ka na? Tumawag ka na, Sangkay. Grabe. Amazing talaga to, guys. Bawi ako sa'yo, Ma'am Criselda, promise. Tumawag ako sa'yo. Wag lang ngayong araw na to kasi may babayaran akong 3,550. Ano ko yun? 6 at sa cellphone na yun. Kasi yung mga kawaray kong cellphone na to, ginagamit ko pang vlog. Inutang ko lang to sa mabait kong kaibigan si Ate Nini. Inutang lang natin kataluwagan. Iwan tayo mga pera eh. Salamat po, Ma'am Criselda, sa support na kay Waray. Thank you, Kuya Bert. Thank you so much. Bertski. Thank you. Thank you so much. Maraming salamat. Yahoo!
Ay, salamat po. Maganda ang listahan na lang kaibigan natin. May lang ba? Nag-live lang ako sa YouTube. Pakulay lang. Aray ka, kulay. Dilaw na dilaw. Dilaw ng damit ko. Kano kita mo sa yelo? Pwede rin 80. Ang bili naman mais. Kanina nga, 70. Sige, kukuha na ng dilaw. Ang pura. Will always give me blessing. I will share it most. Thank you. Salamat po, ma'am. Ma'am Priscilla, maraming salamat. Kay Aba? Maraming salamat. Nakauna. Hindi, gawin. Tawag lang. Tawag lang. Mais. So, Will, thank you, Will. Siguro sa rin kasi Apple, Apple the bird. Hey, Corinne, thank you so much. Jerwin Official, baba na kita, Si Kuya Will ang ipipin natin. Ipipin natin si Will. Will, nakapin ka na, Will. Welcome, Bits. Thank you, Ma'am Corselda. Welcome, Bird. Thank you. Wala. Wala akong pasok. Idol, kaya hindi ako nakapunta. Ay, si ano pala to, si Jerome? Jerome, ikaw ba yan? Ikaw ba yan, Jerome? Birdski, thank you Salamat sa pagpasyal sa aking live. Yung pala yung kahapon. Ay, nung Sabado pala na, idol. Yung pumunta sa akin nung nakaraan, na nag-hi sa inyo, yung pala siya. Ikaw pala yan, Jerome. Thank you, Jerome. Salamat sa support. Happy lang tayo. Thank you, Ma'am Croselda Channel. Balik kita. Magkano rin ako sa iyo, magpapakulay sa iyong live. Alam na si Will. Si Will, nagpapala na. Thank you so much, Will. Thank you so much. Guys, ako rin may blessing na naman tayo, guys. Galing kay Will. Thank you, Will. Thank you so much. Ingat ka lagi, God bless. Thank you so much. Hello, guys. Pagkulay na naman. Alaga ni Grace, go Will, thank you. Yahoo Will. Ma'am Caseda, maraming salamat sa pag-uwi ng mano mo dyan. Salamat Sir Will sa support kay Waray. Bert, yun pag-i-connect nga to si Sir Will. Well, thank you so much. Thank you very much po for having a good person to B-boy to pakulay. Thank you so much. Maraming salamat po. Thank you po. Sana more blessing to come to your family and good health and always and take care yourself. I love you so much, Will, for kulay. Griselda Channel, maraming salamat. Grace, pink na. Aray ko, pink. Thank you, Will. Alagad ni Grace. Grace. Thank you, Grace. Salamat, Grace. Welcome. I appreciate that, Kuya Will, to ano. Ano sa mais, kuya? Aray ko, 90 kilo, mi. Ito, 50 lang. Hindi mo na. Wala ka. Pag pumasok dito si Acoustic, papakyawin na itong mais ko. Ay, shoutout pala kay Acoustic. Covers, from Canada. Canada ba rin? Ala, Grace. Hindi ikaw magpindot, ikaw may sabi, aray ko. Mayroon siguro sa Grace. Masama ang Grace, thank you, Grace. 8 viewers at 22 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po sa pabuhay nyo. Kahit pa paano ay madadagdagan na naman tayo ng ano natin dollars. Thank you so much. I check my dollar. Check ko muna. Kasi nag-iba sa akin si Will kahapon. Ay nakaraan. Ay, birthday. Hi Sir Lauro, shout out Trinidad. May galap shout out po sa iyo. Sir Lauro, may galap shout out. I give you moderator, my friend. I said, hello, Lauro. Sir Lauro, mayroon ka ng ano? Mayroon ka ng moderator. Well, pleasing you more blue. Thank you so much, Kuya Will. Sir Lauro, please connect, Will, 808. Napaka-solid na yan, napaka-bait. Maraming, kasama, Sir Will. Ito pala yung dollar natin, mga koray. Aray ko, 24, na mayroon na pala akong 24. Kasi nagpalipad sa akin si Will nung nakaraan siya si B-Boy yan. Kasi nakaraan 21 lang to eh. Yan, 24 na ngayon. Aray ka, 24, kaming to $30. Oh no! Well, thank you so much. I miss you, my son, so much. Ay, Sangkay Bigoy, thank you so much. May $24 na ko Sangkay. Plus ngayon, yung mga palipat nila. Kasi si Will. Okay, kwento lang. Galit ka. Isa lang. Ganyan. 26, 25 na lang. Ready. Thank you. B-Boy Pink. Aray ka, B-Boy. Pink daw. Sarap niyan, B-Boy. Pag pink, wag na. Wag na, B-Boy. Baka maubos yung ano mo. Sarap pala sa kaibigan ko si Chris. Shoutout sa'yo, Chris. Condolence pala sa pamilya mo. Kunti man lang naibigay ko sa'yo, sana makatulong sa'yo yun, sa inyo, pamilya mo. Condolence sa'yo, bro. Ingat ka lagi. Hi, Birds. Shoutout sa'yo. B-Boy, so mini money ba? Aray ka. Shoutout po, B-Boy TV. Bert, please connect Will. Kay Kuya Will. Para wala kang pasok pala ngayon. Para kita dumaan. Tandaan lang mga pwede natin. Kahit na kayo matamis. Matamis. 90. Diba? Ay, bilhin natin may natin. Matamis, nakakain talaga. Guys, may blessing na naman tayo galing kay B-Boy TV. Thank you so much, B-Boy. Alright ko, we love you, Mark. Thank you. I love you too. Sana all. Salamat po, Sir B-Boy TV, sa suporta kay Waray. Thank you. Ma'am Barbs, maraming salamat po. Alright ko. Thank you so much, Sangkay.
I came back from visiting with Kayan before you're still here, idol. Thank you, Ma'am Bart. Thank you so much. Bulaga. Oh, oh my God, my sponsor. Kay Bossing, thank you so much. Alright. Nakalibre pa nga. Palit ko na natin. Oh. Guys, may nagbigay, taga-barangay. Oh, saan kayo? Kala mo, ikaw lang mayroon. Ito, meron kami dito na, ano ba to? Amber. Aray ko, sarap. Ano yan? Hindi ko po alam kung ano to. Ayan o. Parang ano? Parang maha, iwan ko maha. Pero may ano, may nyug eh. Ano ba to? Ayan o. Ang lagay, amber. Ano to? Ay, kakanin pala, kakanin. Parang kasaba. Kasaba. Look yummy. Ay, oh. Look yummy, mambars. I can eat this. Can eat this. Oh no, it's yummy, yummy. Oh no, yummy, yummy. Ah, kasabi. Ah, opo. Oh, kasaba. It's mini langaw here in my, ano, my store. Alright. Sagay, maraming salamat. Ano bibigyan mo sa bill? God is good every time. Thank you. Bok, dagdag daw. More blessing. Thank you so much. Aray ko! Galing na naman sa abroad, guys. Galing Pilipinas. May blessing na naman. Aray ko! Ang budol na naman si Waray. Oh, guys, may pagkain na naman tayo na. Alam mo sa kain. Lango is flying to my my mini business. Aray ka. Paano ba, idol? Hindi ako marunong. Pindutin mo yung dollars, Jerome. Mayroon dyan nakalagay dyan sa gilid na dollar sign. Yung please and kulay pula ang anuhin mo. Yung kulay pula, di ba mayroon niya malalabas doon? Pagka-press mo yan, may kulay pula doon, may pink, yellow, blue. Yung kulay red, yung kunin mo. Yun ang i-press mo. Para sumahot na ako. Aray ka. Will, thank you so much, Will. I appreciate to become good people to support my team B-Boy at saka sa akin. Will, are you going live or have already done your stream? Will, parang hindi ata nagla-live si Will eh. Thank you so much, 11 viewers at 23 thumbs up. I have been live in a week. Oo nga. Lagi naman nakasubaybay sa mga live namin. Thank you so much, Will. I appreciate you, good person. Thank you so much. Pasensya ka na sa English ko kung English ka arabaw. But I'm a perfect person to language, to speak English. But I'm Tagalog, I'm Filipino, I'm proud Filipino. Alright, baby. Having been around most just being too sick. Ooh, sticker bars. Go Mark, you
You can do it. Alright, good. Wait lang guys, magbabalat lang ako ng mais ko. Ano ba? Baka wala nang bumili. Ay wala na akong pamprant na maganda. Kailangan lagi pag nagtinda ka ng mais, kailangan Google Translate, may Tagalog is Google Translate. Thank you so much, Will. Abuti na lang may Google. Ganon din naman ako pag nag-ano ko ng Tagalog, ano ka English ng ganito. Ano boss? Ito. Kwenta. Kilo? Lupok. Yan, sanda ng kilo. Sandaw. Yan. Ni hao, hello Kian. Thank you so much for visiting ulit. Share your blessing guys from Mark Joe. Thank you so much, B-Boy TV. Ni hao Kian. Karen pala Karen. Karen, thank you so much for visiting my life. Thank you very much. Take care always. Yeah. Karen. Inhao, Karen. Ay, Samok TV. Hello. Kumusta ka, Samok TV? Thank you so much for visiting my life. Okay na aga. Bigyan kita ng jacket. Para kita lapigin. Lauro, where are you, Lauro? Wala ka na, Lauro. Nag-give moderator, my friend, Samok TV. Okay na agay mo. Mag-ingat ka mga da. Hi, Samok. Boom, Samok. Samok is my old friend. Well, Samok, thank you. Ay, Tita B-Boy, may galap shoutout siya. Aray ko, tita talaga. Tito na lang. Ay, kadapit. Ano ko, Novaliches, Quezon City. I'm, Manila boy. Dito ako pinanganak sa Novaliches, kaya dito rin ako napaspas. Nung nagkaroon na tayo ng pamilya. Mark, I love you. T-shirt and your color is wow. Alright, baby. Oh no! Adidas. Mumurahin lang to. It's cheap. Cheap only. Well, it's 150 only in market and store around here. Or around here. Okay. From Novaliches, but Novalichino. Please yellow, guys. Aray ko, yellow. Aray ko, sana all. Ay, Will, thank you so much, Will. Maraming salamat sa suporta mo sa akin, nila B-Boy. At lalo na sa akin. Kasi gayong darating na ugog mga kauray, naulit ko lang ulit. Padasal ng mama ko, kaya langan makareach ako ng $100 para makapagpadala ko sa kapatid ko kay Kuya. Mark, it's Manila boy and my baby baboy. Hala. Oh, dito ako pinanganak ng kay B-Boy sa Manila. Novaliches ni Dong. From Novaliches, dito ako pinanganak ng aking nanay na maalam. Will go yellow. Aray ko, yellow sana all. Guys. I'm Angel B-Boy. Thank you. Thank you po, Will. Thank you, Will, so much. May salte na.
Ay, ito, maganda-ganda to. Matamis, matamis, matamis. Para ito, masarap, masarap, masarap. Galing, manamaraan, manamaraan sa bibili. Ay, bili natin mais, matamis. Samok, thank you. Harang promong. Harang pamor. Thank you sa harang. May harang pala. Sino yun? Ma'am Gemma? Ma'am Maribik, may galap siya. Araw. Ang Tacloban, maraming salamat. Nay, thank you, Nay. Nanay Violeta Reyes, Samok, thank you. Igoy, maraming salamat. Asan si ano? Si Matthew, ba't wala? Busy ba si Matthew? Was born Angeles. Hi, Dan. You're welcome po. Hi, Marvin. Sabi ni Will. Thank you, Will. 10 viewers at 24 thumbs up. Thank you so much. Yun na, ma'am. Matthew is very busy also. Okay lang, okay lang. Ano, pangit na ano ko, mais. Kahapon to mga koray, napakapangit. Hindi ako kumita rito sa puti. So, ugly. Ano? So, pangit. Aray ko. Ayan o. Kita ka ba sa ganitong itsura? Ito yung bago namin ngayon sa black. Ito yung bago ko ngayon, mais. Quality. So, ano? So, sweet. Jumbo. White corn. So delicious. Matthew is very busy. Wow, sarap ng mais. Opo, samok. Marasa ka din yung panlaga. Oy, gago! Grace, thank you, Grace. Salamat. Aray ka, si Grace, nagpalipad din mga karay. What's up mga karay? Si Grace Francisco Vlog, nagpalit. Hi, Sir Lauro, Trinidad, may galab shoutout sa iyo. Boom, Grace, thank you, Grace. Salamat. B-Boy, salamat. Samok TV, thank you. Ayan guys, nakapagpalitan din si Grace. Guys, meron na ako papakita sa inyo baka gusto nyo mag-follow sa akin. Guys, go visiting my Facebook or page, visit this my profile. Guys, please puntahan nyo to. It's my profile. Mayroon tayo ditong viral na video mga kawaray. 1.8 billion. This will think, yes, will thinks that is what he doing. Bestie, think, ay, sana all. Guys, sa mga gusto mag-follow sa akin, guys, Matthew Salvano. He said yellow, guys. Well, okay lang yan kahit yung mga ano lang. Na-appreciate ko na po yung mga ganyang kulay, mga ano, malaking tulong na sa atin yan tulad natin mga small YouTuber na tulad na sa akin na nangangarap sa larangan ng YT. Thank you so much. Alagat, agoy hindi abot bestie. Okay lang yan, Will. I appreciate that to palipad, pakulay sa aking live. Malaking bagay na yun. Thank you, Joe, so much. Will, thank you so much. B-Boy, thank you. Rosalda, thank you. Grace, thank you. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Babawi ako sa inyo, babawi ako. Pag muna ngayon kasi malaki ang bayarin ko ngayon ay 3,550 ang bayarin ni Waray ngayon. Aray ko. Kasi itong cellphone ko mga kawaray, pinutang ko lang to sa kaibigan ko. Kaya tinini. 27,000 pero malapit matapos to.
tayo kasi pang pang bili ng bago. Bumili ako ng isang cellphone 8,000, pangit, mahal. Okay lang yan, Sangkay, no worries about that. About that. Thank you. Color of the day. It's yellow. Alright. Yellow, no. 6 viewers at 24,000. Salamat. Bita natin ngayon ay, nakita ko lang bita. Mabot natin ng 1,000 para uy! Oh! Yellow na! Uno po! Uno! Yellow! It's coming down! Aray ko! Kulay yellow, Gar! Thank you so much! Guys, mga Koreyo. Thank you, Will. Thank you. Aray ko. Thank you so much sa kulay. Wala. Ilan? Ay, yellow. Thank you sa yellow. Aray ko. Yellow. Thank you. 45 lang lahat. Oh, yellow guys, yellow. Oh, yellow. Aray ko, shout out sa iyo, boss. Shout out. Aray ko, yellow. Ito lang alam ko sana natin. Ay na ngayon sa thank you so much. Ay, thank you. Great. Thank you, Will, thank you so much, Will. Araw ngayon ng yellow. Aray ko, Uy, 1K na, naka 1K na ako, guys. 1K na ako. Aray ko, may 1K na tayo, mga kawaran. Thank you. May 1K na ako, mga kawaran. May 1K na ako. Thank you, Lord. Thank you po sa mga kaibigan natin dyan. Thank you sa inyo lahat, guys. May 1K na ako, mga kawaran. Oh, 1K pesos na tayo, guys. Thank you so much. Guys, thank you. B-Boy, thank you. Alam nyo, guys, kung sino na naman na nagpaano sa atin. Nagpapalakas mag-like, mag-live ulit. Si B-Boy TV, wala nang iba. Si B-Boy TV lang. Ay shower na Grace. Ring back. Ay shower na Grace. Right back. Okay. Thank you so much. Yan guys, meron paro-paro. Wow, Mark. I'm so happy for you, Mark. Thank you, Sangkay. I love you. Salamat, Samok. Thank you. Grace, thank you. Maraming salamat sa inyo, guys. Lalo na kay B-Boy TV, guys. Thank you, Sangkay B-Boy, sa pag-motivate na naman sa akin na mag-live ulit ako. Sabi kasi ni B-Boy sa akin ng nakaraan, tuloy-tuloy mo lang ulit ang pagla-live ni Sangkay para mayroon ta ako mga kaibigan sa YT, pupuntahin natin dyan sa live. Para tulad dito si Will. Si Will, thank you so much, Will. So I appreciate that to kaya nagbablast pa ako. Thank you CC Samo. Yawa. Para ito. So 50 na lang. Matamis. Thank you, Will. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo, guys. Guys, Bakit lang yan, Mi? Walang ano yan. Mukha naman duruga lang yung mayari. Lauros Trinidad, shout out. Aray ko, thank you so much. Sir Lauro, please connect Will. Si
Si Will lang nagpalit kulay sa atin guys. Please naman, please connect. Mine, i-connect mo nga yung ano mo dyan kay Will. Yung ano mo, Facebook. Ay, boss. May, sa akin, may. Tayo, tugtog ka muna. Asawa, pipiliin ko. Ano? Pipiliin ko. Ano? Anak na kumbasa. Bentangan. One more. Pagi na amoy, sarap. Ang ganda mo lang, sarap. Wow, congrats po host. Bro, will you eat done tayo to you. Thank you, Samok. Lauro, Trinidad, shout out. You're welcome po. Ay, bili natin. Ay, mais ate, mais. Thank you mga kaparay. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. Bro, will wait. Done to you. Thank you, Sambat TV. Maraming salamat. 6 viewers at 25 thumbs up. Thank you. Ay, may sabi. Sanisen, hello! Baha ba dyan? Hindi po. Wala po, Sanisen. TV official. From Stewart family, thank you so much, Sanisen. Will, thank you, Will. Sir Sanisen, please connect with Sir Will. Super bite. Taga super chatter ng yung grupo ni B-Boy at sa akin. Bumabak na! Uno! Dalawang payong ko kasi, kaya ang lakas ng hangin. Para tayong lili pa rin Aray ka. Oy, Grace, yung nick daw ni masakit daw. My nick's heart. Please, massage Grace. Aray ka. Oy, Grace, massage ko na si Sige. Dali na. Bawi lang. Thank you so much. Thank you, guys. Ay, Pasaway channel. Hello, Pasaway channel. Pasaway channel, please connect with Super Bait. Ay, friend yata yun. Thank you, Sunny-san. Connect na ako kay Will nakaraang buwan. Ay, thank you so much, Sir Sunny. Samok TV, shout out. Guys, please please connect everyone to so may mga
viewers. Tikitan tayo guys, tikitan para mabilis tayo mga. Salamat sa suporta. Lalo na kay Bigoy TV at Team Tacloban. Nanay Janeta Reyes. Pag sumahod ako, bibigyan din ko kita. Hindi ko kita pangbili ng kamots. At kung sobra noon, ipabili ko. So, kung sumahod tayo guys, bigay natin sa kapatid ko kasi padasal ng aking. Uy, Bagalanon. Robert Bagalanon, shoutout from Seward family. Thank you so much, Sir Robert Bagalanon. Hello. Marami na Seward pumasok sa akin, guys. Si Matipo, si Jerwin Official, Charles Sanisen, si Bert, si Jerome. Thank you so much sa inyo, guys. Sir Robert Bagalanon, please connect Sir Will from Sir Will, where are you from? Sir Will, where are you from? From Indonesia ba? Or Canada? Griselda, sorry Mark, nalubat ang seatmate ko. Thank you so much, Ma'am Griselda. Walang ano man po, Ma'am Griselda. Maraming salamat sa buena mano mo kanina. Hawaii, UAC. Hi from Hawaii, UAC. Thank you so much for having good people to palipad my life. Thank you so much from Hawaii. Hawaii is UAC. Thank you so much, sir. Sir Robert Bagalanon, maraming salamat po. Thank you so much from Seward family. Maraming salamat sa inyo guys sa support. Kay Mark Juarez, thank you so much. Tamang tinda lang tayo guys. Kaya kinikita natin, tamang pambayad lamang. Kahit pa paano, nakakain naman tayo sa isang araw 3 beses. Maga, tanghali, hapunan. Ha? Aray ko, aray. 8 viewers at 25 down sacks around. Sir Will, thank you so much ha. Kaya maya kag-out na rin ako. Then viewers, shout out po. Kaya na tayo, 1K na tayong dollars. Ay, 1K dollars. 1K pesos na tayo sa ating, sa ating mga palipad. Thank you sa inyo guys. Bagod na ako katalayo. Hey boss, mate. Boom, Samuk, we love you. We love you too. Thank you, B-boy. Thank you, B-boy. Kami Mark dyan. Thank you, B-boy. Thank you so much, B-boy. Wow, Mark, more blessing. Thank you po. Sandaan po. Sandaan. Yung puti, yung 90, yung dilaw. Ilan? Wow. Dito, sarap. Oh no! Hangin! Ang bait ng piloto na ay nagano. Sobra. Napakabait talaga ni Gapo. Hindi pa nagpo-promote ng sugal, di tayo tinuturuan na magsugal. Hindi siya nagpo-promote. Ala, it's windy. Sir Robert, please connect naman Kuya Will. Support chatter namin yan. Please, Kuya Will Bagalanon. Please naman po. Please connect Sir Kuya Will. Support bait. Wait lang, bigyan kita moderator. Baka di ka makaano. Salamat, Grace. Balik
tambay. Thank you. Thank you so much. Thank you, Grace. Salamat na. Eight viewers at 25,000. Salamat. Sana makasama ka sa challenge ka. Kawaray ni Idol. Oo nga, yun nga inaano ko, Sir Sunny, Sir Robert. Sana makasali rin ako. Gusto ko makasali, talaga wag nakasali ako dyan. Ay! Pag-popol vlogger na tayo talaga. Gagawin ko ang lahat pag nakasali ako sa Kasi may mga pa-challenge si Japper ngayon na mga supporter niya. Busy si Grace. Thank you, Will. Sana makasali ako. Nagko-comment ako lagi dun sa live niya eh. Sabi ko, Idol, sana makasali ako sa challenge mo, next challenge. Nag-PPM din ako kay Jerwin Official at kay Matipo. Sabi ko kay Matipo, sana doon makasali ako sa challenge. Nung nakaraan, nung pumunta rin Sir Robert, pumunta sila dito sa sa St. Peter dito sa may Gulod. Boss, sandal na po kilo, sir. Pumunta sila nung nung namatay yung matay yung pinsan niya. Sandaan, ma'am, kilo. Kasi kwenta lang ito. Kwenta lang ito. Hindi ka na, kwenta yan. Ito. Sino Japper? Japper Sniper Sangkay. Grace, ito ang pangalan niya. Baka hindi niyo pakilala to. Ito, pakita ko sa inyo. Sikat to, vlogger na. Napakabait nito, Sangkay. Japper Sniper. Lahat ng pumupunta yan sa Bukana, hindi niya yan dinaanuan. Diyan mo yung mga alagad ni Japper. Si Jerwin Official. Tapos si Matipo. Ito pangalan niya, Japper Sniper. Ito yung sa asawa niya, Miss Japper Sniper Sangkay. Yan ang Sangkay. Salamat Kawaray sa pag-jacket na wala ng tuloy. Thank you so much, Sir Robert Bagalano. Yan Sangkay, Miss Japper Sniper. Mabait yan. Ito yung isa pa niyang min. Ito yung channel yan. Makita. Meron pa din sa isa. Ito, Japper Sniper. Japper the Sniper. Ayan. Isang kay Dano. Sanisan, Dan na po kay Pasaway. Thank you so much, Sanisan TV. Kay Kuya Will, big love shout out, Sanisan TV official. Maraming salamat po. Ay, didikit ako sa inyo guys. Kay Sir Sunny. Sir Sunny, +1 po ako sa iyo. Sir Robert Magalano, +1 din po ako sa iyo. Kahit wala pang video, okay lang. Sir Robert, maraming salamat Sir Robert. Sana sa Tiago Miguel Sharat. Si Mary Grace Francisco yan. So word lang sa Kalamo. Si Japper Sniper kasi wala siyang prinumot na sugal kaya napakasulit yung ganda. Yan talagang tunay na vlogger na wala talagang ginagawa para maingganyo yung mga viewers na magano sa sugal. Salamat Moray. Thank you. Sanisen, maraming salamat po. Nandito kanina si Jerwin Official at si Matipo. Nandito kanina sa live ko. Nakapin sila kanina. At saka si Tikboy Palaboy yung kumpare ni Kuya Dagol Official. Maraming salamat Team Sowers. Will, thank you so much Will sa pakulay. Andyan yung Team Soward. Soward family, thank you so much sa suporta nyo kay Waray at kay Biboy TV.
Sunny Sen, please connect sir, kay B-Boy TV. Busy na sila, Jerwin. Parang bahay ni Idol. Oh, nag-ano sila, may ginagawa sila kay Jam, ginagawa nila yung bahay ni Idol. Papanood ko sa vlog ni yan, ni Jerwin at ni Jumper Sniper. Lagi naman kami nakano ron. Lalo na yung asawa ko. Siyempre, lagi nakasuporta yan. Lagi nanonood. Madam, mega love shout out. Love you. B-Boy TV, thank you so much. Guys, please connect B-Boy TV, Sir Sunny Sen TV, at Sir Robert Bagalanon. Maraming salamat sa inyong suporta. Will, thank you so much. Nako, waray. Jowa ko na yan si Madam B-Boy. Aray ka, sana all jowa. Dating dikit ako kay Sir Sunny. Thank you, Sir Sunny. Grace, thank you sa inyo. Napagsamantalahan ko na si B-Boy. Aray ka, B-Boy. Ang landi mo talaga. Thank you guys from support to my friend Mark Waray TV. Thank you, Sangkay, B-Boy. Sana makasali tayo sa pa-challenge ni Idol Jumper Sniper. Scooby-Doo, pop. Scooby-Doo, pop. Will, thank you ba? Will, Scooby-Doo, pop. Mary Grace, kubilap siya lang. Salamat po. Alas, Sunny. Aray ko, virginity siya, no? Dami pala sa'yo saan kayo nagkakagulo. Ikaw na talaga ang Diyosa ng takluban. Big love shout out Sir Sunny. Marvic Ebanjas, hello. Welcome to my live ulit. 11 viewers at 25 thumbs up. Salamat sa inyo guys. Very great, thank you so much. Sana itong na to, pa-challenge ni Idol na darating, sana makasali tayo. Para naman pang dagdag sa ating sa ating kahit for the views lang or for subscriber lang, kahit hindi na tayo makapasa sa challenge, basta makaano lang tayo, makaroon lang tayo ng mga subscriber na tunay talaga, legit, na hindi ka iiwanan. Parang ikaw, B-Boy, hindi mo kiniwanan. Aray ka! Diyosa ng gubat si partner. Di naman. Diyosa ng yan, barangay. Patay waray. Diyos. Sana Maribik, maraming salamat po. Team Soward, maraming salamat sa support na nyo. Soward family. Thank you so much. Waray, parang si B-Boy dito iniwan. Aray ka. Parang ako. Hindi ako iniwan ni B-Boy. Grace, ayun. Grace, ayun. Ninja. Will, thank you so much, Will. Guys, baka may mag-live na sa inyo mag-live na kasi mamaya mag-out na rin tayo. Boy, Palaboy, thank you so much. Matipo, shout out. Jerwin Official, shout out. Shout out ka rin. Shout out kay Bicol. Shout out mga followers ni Waray. Ito si Waray Bicol. Waray Bicol. Waray Bicol. Followers natin yun, guys. Si Bispidol.
Maray ikot muna ako, habol ako sa mga vlog. Panood sa mga kasaward. So, sige po, okay lang po. Back na. Sige po. Sorry sir in. Sorry sir TV. Maraming salamat po sa suporta. Sana makasali ako sa challenge ni Japper Sniper para maranasan naman nating makasahod ng medyo ganda-ganda. Salamat po sa suporta, Sir Sunny Sen TV Official. Ingat ko po lagi. Good health and be strong. And thank you so much sa pagpasyal mo sa akin. Siyempre, walang iwanan kung saan kayo. Nandun kami. Tacloban lang sa Kalam. Aray ko. Thank you so much. Tacloban, maraming salamat po sa suporta. Ano ba yan? Sa haba-haba ng usapan natin, kailangan na natin mag-end kasi marami pa tayong mga kaibigan na gusto mag-live. Gusto natin magpuntahan. 11 viewers. Napakasulit nyo talaga. Sobra. Sunny Sen, thank you so much. Robert, Lauro Trinidad, maraming salamat. From Sower din yan, si Lauro Trinidad. Lagi ko nakikita yan kay Idol Japper. Lagi siya mag-ingat at sana nga makapasok ka sa challenge ni Idol. Bye, God bless. Thank you so much. Salamat. Sir Sunny Sen TV Official, Sower Family yan. Lauro Trinidad, thank you so much. Sir Robert Bagalanon, maraming salamat. Tintik Boy, thank you po. Jerwin Official, thank you po. Mati po, thank you so much sa inyo lahat guys. Maraming salamat. Sana makasali tayo guys. Payong ko, inaano na. Lumilipap. Thank you po. Guys, mag-out na ako guys. Maraming salamat. Mag-out na ako. Baba na kita na. Will, thank you so much Will sa mga lahat ng palipad. Maraming salamat. Sir Lauro Trinidad, Bigalog Shoutout. Ingat kayo lagi. Mag-out na ako. Bye na, bye. Ingat kapatid. Maraming thank you so much. Sir Sunny, maraming salamat sa inyo. B-Boy, thank you. Sagato, sa lahat ng pumasok sa akin. Tamok TV. Mag-inay ka mo. Mag-ano na kita. Mag-kawara na kita. Mag-sipat naman tayo kay Grace. Baka magkabit ba yung live na si Grace or si Ma'am Griselda or si Matjo. Mami Ford. Thank you. Bye-bye. Madam B-Boy. Bye-bye. Love you. B-Boy. Out na ako sangkay. Will, thank you so much sa pakulay mong dilaw. Maraming salamat po sa lahat ng Sower Family. So much. Thank you so much. Okay na. Will, thank you so much, Will. Ingat kayo lagi. Maring Big Banyes, yung Tacloban. Maraming salamat. Out na ako. Sabay na para makapag-focus tayo sa atin. Aray ko, love. Mine, thank you, Mine. Salamat, Marjan. Love you. May 1K na tayo. Bye-bye, Mark. Thank you, Ma'am Maring Big. B-Boy, ba't wala ka pa? Di ba ako mag-out? Nag-date na babay si B-Boy. Sabi ni B-Boy, iniwanan ko na naman siya. Aray ko. Salamat B-Boy kahit isang buwan ata, 2 buwan na hindi ako nag-live. Pero nandiyan pa rin ang Team Tacloban ni B-Boy. Grabe. Sabay na. Boy, B-Boy, where are you? Out na ako. Maraming salamat sa inyo guys. B-Boy, nasaan ka na? Alam ka, mag-out na ako. Maraming salamat po. Ingat kayo lagi. God bless. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Glory of God. Thank you so much. Will. Ma'am Griselda, thank you so much. Grace, thank you. B-Boy, sa mga nagpakulay sa akin. Maraming salamat sa inyo.